Mga amigas, mga amigos, welcome back to my channel and nandito tayo ngayon sa bahay ng aking friend kasi kami po yung gagawa ng mga kababalaghan dito, joke. Hindi kami yung magdi-design sa kasal niya. Joke. Ano pala ito? Ano ito, oy? Guys, Tagalogin daw ang sumad. Ano ang Tagalog ng sumad? Sumad. Ano ba ang sumad? Death anniversary. Ayan, nandito kami. Tagalog. Ayan, ito po yung bahay namin. Ito po yung maid namin. Ito yung kusinira ko. Yan po ang lamisa na i-design namin. Ayan. Yan po yung pinagabangan ng ano guys, hindi yan maid namin. Yan yung mayordoma pala. May nagyapon. May nagyapon. And this is the base. Yan yung friend ko. Siya ay si Mariposa. Mariposa ba ang name mo? Madam? Naka-lipstick na siya. Naka-lipstick na siya guys kasi naka-lipstick na. Ay, ginawa ko. Ilibot ko na malibot ba ni si... Araman to mga pin. Ang gatag. Uy, lalagyan na yan ni. Ay, nindot ka na ay. Galing kay kari, wali butangan. O may dikitanan nanhi. Di, bahang pasabot mang baog. Kanara? Mapin na ni Zamang, mabalance na Lagi. ni. Hindi na mahusto. Balance na na. Magsa-start na tayo guys ng renovation. Ayan. Magsa-start na tayo. Uy, asa may atubangan, ani? Atubangan rin butangan. Uy, maigo ba ni? Malibot na taas man na. Tay, hawit sa kulay. Hawit sa Mar. Aga ng Maya. Maligo ko. Yan, Hawit naligo. sa raman. Atara ba isok ko? Sige. Oh, sige. Important. Ingana ko na lang ito dang. Ngayana. Around. Na, round and round. Round and round and going circle. Behawiran. Ay, agmag. Sige pa. Anera taman. If ever. Anara. Buy day. Anara. Buy. Yeah, hold tight. Stop sa lagi kay unsa na natin ipakita. Ayan, tapos na po yung ginawa namin. Yan lang ka-simple. Very simple. Oh, naa. Ate Geng. Yan ako ng puto cheese. Oh, guwapa no. Ganito ka-simple. Ano sekreto mo sa kagandahan mo? Mother. Grabe nga pa. Hiwaan ng baboy. Ayan, preparation para sa kainan mamaya. Maulo ni. Bukas pa? Akala ko ngayon.